60 days naman po na price freeze ipinatutupad po sa Dagupan City. DTI bantay sarado po sa presyo ng mga bilihin. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aison Muyano. 104.7 IFM Report. Pinapatupad ang 60 araw na price freeze sa mga pangunahing bilihin sa Dagupan City kasunod ng deklarasyon ng state of calamity dahil sa epekto ng Typhoon Maymay at Habagat. Sa isinagawang monitoring ng Department of Trade and Industry or DTI Pangasinan noong August 19, walang nakitang pagtaas ng presyo sa mga pangunahing bilihin habang nananatili rin ang sapat na supply sa mga tindahan at pamilihan. Sinuguro naman ng mga negosyante na tuloy-tuloy ang pagdating ng kanilang supplies at sapat ang kanilang stocks na maaaring tumagal ng hanggang 3 buwan. Sa ilalim ng Price Act, otomatikong hindi gagalaw ang presyo ng mga basic necessities sa loob ng 60 na araw kapag ang isang lugar ay diniklarang nasa state of calamity. Pinaaalalahanan ng DTI ang mga negosyo sa Dagupan na huwag magtaas ng presyo at patuloy na sumunod sa mga batas para sa proteksyon ng mamamili. Sa mamumula rito sa FM Dagupan, ito si Idol Aison Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.